Ito. Yan ang face mask mo. Okay, kuan O ngata itag ng jacket mo, yellow mo itong nani. Naman lawak ka, ma-face mask ka, yellow mo. Ano dia? Sorry. Tanod dia, kilala na wang. Tagga na re. Nani oh, tingnan mo. Sorry. Yellow mo, may kanta mang. Sa helmet ka. Sorry. Okay, mana balot taday. Pa mo eh. Yan na face mask mo. Yari! O itagga na. Yan na Inong nga Tanod naman, di. okay, face mask ko na. Tanod di. Inong nga, dami na yung asko nag-try. May kuha ka doon, ang 5 face mask. Yellow mo. Ano yun, yellow mo. Sorry na mo, boss. May tanso ko ling. Tatako. Yellow mo face mask. Tama, Magkano to? magkano to? O itagga na. Awang. O yellow mo. Oh, bye, Green. Yellow mo. Yan ko. Sobra ka, basta sumakadat COVID. Nakuko ka na. Yellow mo. Yan ko lang, bro. Ano po, sorry. O. Tagga na. Tanod di. Ha? Yan ang mata. Dito ako ang tumas na. Yan ang face mask mo. Oo, itagga na. Yan ang face mask mo. Nakala, tumaway. Tanod di. Tahan ka labalo eh. May face mask ka. Babae Greg! Ano, parang may namakalat ng COVID. Mag-face mask ka. Tamo, pampalmutan nyo to. Tanod di, tanod do. Taga mo? Face mask, ano lang, balemi nga. Ano ka doon na nila bali? Ano yung isang face mask mo? Yosa, magbay, natay pampampal mo na ninyo. Ay, ano ka doon? Itaga na. Penas na Ano po, kaya, kasing ba face mask na ako lamang. Ngata tamang ibiri ka doon asing face mask pa. Birida nga. Ha? Abi na lago, niyawa mo na lago, face mask. O, itaga na ba naman? Awang. Sino ka may 7 to ga face mask na kafe ah. Mag-face mask ka tayo. COVID. Ikaw nilago, namu, nagtanong ko, sino mo? Awan, di mabasinod mo Tanod, tanod. Kano? Natabi, wala duwa, may nga ibuya. Maginag ka rin, ipatog bako luira. Tanod, lago yan, tanod. Tanod ka ba, tanod? O, yung dua. Ano ko dua? Ay, sir, Kami na kasi. Mas TikTok. Face Kaya mask ako, mo. Diyan na face mask mo. Babayad na kayo, babalik kayo face mask magsara, mo. mag-face mask kami. Awan to babayag. Diyan na face mask mo. Tiktokan natin na, Ano. Face mask ka. Ano. wala pa rin bambay ko Sa mo, sika mo dahilan. Napakalat na COVID. So, sige mo, may Face mask. bigat ka na, babay. Face mask ka mo. Mas sigo, kita na ako, bitaw. Social distancing. Social distancing, ano yun? Tagada ka doon, diba? Tagada. Social distancing. Face mask ka. Ay, galalong niyawa mo. Tanod. Oo, tanod ka. Oo. Karyan na ka na, dakira na COVID ang masuka, pati O nga tayo, tagana. O, nangyari, tagana. Pol. Tanod. Yo, patatanod ka. Nadok palatog mo. Social distancing. Dako na. O, dano. O, nadok palatog mo. O, wangat ka. O, balo. Ali, dako na. O, dako na. O, ganyan. Bilangan ko na sa luwa. Sige. 1, 2, 3, karo. Tanod mo, Lord. Buntik na yun pa. O, grand prize. Grand prime nyo. Kaya, let's go. Let's go. Shoutout nga pala sa Team Logan. Ayan, makakaribat na namin kayo mamaya. Ay, shoutout ko si Alfie Ngalad. See? Alfie Ngalad. So, shout out to you all, Fingarat. So, yun, ingat lang. God bless. Let's go. Safe. Let's go. Shout out sa Marin Duque. So, shout out nga pala sa mga kaibanag natin. Stay Ayan. safe. Mag-mask. Let's go. Salamat sa mga sumusuporta. Shout out sa inyo guys. Love you all.